Guys, ito po ang ating gagawin ngayong araw na ito dahil walang magawa. Bago ko pong part-time ang pinakaluma naming washing machine, pero gumagana po siya. May konti lang pong aayusin. So, panoorin niyo po guys kung paano mag-ayos ng washing machine. Yan po. Hindi ko na po na-videohan yung unang mga pagtanggal ng mga belt. Ayan po. Belt. Nasira lang po dito is itong pinaka ano niya po, yung pinaka screwhan. Naputol po yung pinaka screw niya. So kailangan ko po siyang tanggalin. Tapos improvise na lang po natin. Katanggal po nito, pwede po natin siyang gamitan ng any concrete nail para po maging replace ng screw niya. Kailangan lang po siyang sikipan. So, napakasikip po dahil kinalawang na to. Okay. Dahil po kinalawang guys, kailangan natin gamitan ng oil. Dahil wala po akong oil na pang mekaniko, ginamitan ko siya ng used oil ng toyo joke. Hindi po, oil lang na cooking oil, kahit ano pong pampaluwag para po matanggal. So, kailangan ko po siyang tanggalin muna bago ilagay yung belt. So, yun, natanggal na guys. Pwede na siyang yun. Pwede na siyang pasukan uli ng tornilyo or kahit anong screw para ilagay natin yung belt mamaya. Okay. Ano ko lang po. Ito po yung pinaka-ano ng washing. Pinaka-ano ng salang. Dito natin lalagay yung belt na para umikot yung pinaka-machine. Okay. So, lalagay ko lang po. Ito po yung nasiraan ng tornilyo. Po. Ayan, naputol po yung tornilyo niya sa loob. Nahirapan pa po akong tanggalin. Tagos dito. So, lilinisin ko pa po yan bago ko ibalik dun sa ano. Pero ang babalik ko na pong tornilyo is hindi yung tornilyo niya kasi naputol na po yan. Gagamitan ko lang po siya ng ang sarap magmekaniko. Gagamitan ko po siya guys nito or concrete nail ito. Okay, ito po yung dati niyang screw, mahaba po yan. Ito po yung naputol dun sa pinaka-ano. So makikita niyo po ito maluwang. Gagawin ko po mamaya, lalagyan ko siya dyan ng pako uli. Hanapan natin siya ng pako na magkakasya din sa ano. Okay. Sikip. So ito guys, masikip na siya. Ito po hindi ko pa po ito ipifix dito. Pinapakita ko lang po kung paano ko siya i-fix doon sa loob mamaya dahil madilim na po, hindi na siya makuha ng video. Okay? So ganito po yung gagawin ko para po itong concrete nail hindi po siya maggalaw-galaw. Tsaka malaya na po umikot yung ano, yung belt ng washing. Okay? So ipifix ko na po. So ito guys, balik ko na po yung pinaka lagayan mo. Ito po. Ito po yung umiikot pagka tayo naglalagay. Ito po yung konektado po dito yung belt. Ito po yung belt niya. Babalik ko po yan. Ito po yan, tapos isusok ko po doon. So,
Dito po yan. Tapos, ikakabit po natin dito sa pinaka malaki na ito. Okay? So, ayun guys. Kita niyo yung ulo ng pako. Yung concrete nail kanina na pinakita ko sa inyo. Nailagay ko na po siya. Ito na po. Ayan. Pinasakan ko po siya ng yung mapapansin niyo po yung maliit niyang pako dito. Ito po. Para po pampasikip. Ito po yung pinakadulo ng concrete nail. Ito po yung ginawa kong pampasikip. Okay? So, pwede na nating ibalik yung belt. Ito po. Yan lang po gamit ko ha. Wala na po akong gamit na iba. Ang napakabago naming washing machine. So, ito na po guys. Gumana. So, please, hindi tayo nagtatapon. Although, ngarag-ngarag dahil, dahil napakatibay po ng washing machine na to. Hinayang lang talaga tayong itapon. So, yan po. Gumagana rin po ang kanyang dryer. Kahit po napakaluma ng washing na to, hinayang kaming itapon. Ayan. Okay. Ito guys, babalik na natin yung kanyang pinaka-cover sa likod. Kasi ito'y matalim. Sino pong nagsasabing lalaki lang ang pwedeng mag-ayos? Pwede po kahit sino. Basta po desidido tayo sa ginagawa natin. Ayan, nailagay ko na po. Bali, babalik na lang natin yung mga tornilyo. Isa-isa na natin ipapalit yan sa mga pilit-pilit. Sa panahon ngayon po, bawal magtapon ng pagkain o kahit anong bagay na pwede pa naman mapakinabangan. Mahalaga ang bawat bagay sa atin, lalo na sa kabila ng pandemic. Ayan guys, pagkapit po natin yung pinaka-cover niya. Okay na po siya. Madungit lang talaga dahil napakalumang washing machine. Pero napakaganda po ng makina. Tagal nga po nasira. Ito po yung tinanggal ko sa pinaka-pang-input niya. Photo po sa sinalaran. Ito po yung aking pinampalit. Pinagano ko lang po yung para makikita sa para yung ikot ng washing katulad pa rin yung dati. Ito na po ang ating sirang washing machine. Una ulit, although may mga part yung kinalawang na dahil sa kalumaan. Ito po siya.
buo at gumagana. Kaya guys, baka po may magpapaayos sa inyo ng washing machine. Contact nyo na lang po ako. Extra ano po, extra pagkakaabalahan dahil sa lockdown, walang magawa. Meron naman po kaming extrang pambot dito. Ito yung pambot washing na isa pa. Ito po ang susunod kong buting-tingin pag ito po ay bumigay na. Ito naman po ay itatabi lang. Pagka lang kinapos, at least may reserba. Yung sira, naging buo. Napakahalaga po ng mga bagay-bagay na pwede pa naman pong ayusin. So, yun lang po. Sana po may natutunan tayo dun sa pag-aayos ng washing machine sa pinaka-makina niya. Madali lang pong ayusin. Salamat!